isa pong magandang-magandang araw, magandang buhay, magandang gising mga kasambuhay at mga kaparokya. Ako po si Father Domi Guzman, paring Paulino, kuraparoko ng Our Lady of Sorrows, F.B. Harrison, Lungsod ng Pasay. Ito po ang ikalawang pinakamatandang parokya ng Distrito ng Pasay sa ilalim ng Archdiocese of Manila. Ito rin po ang kaisa-isang parokya ng Society of St. Paul sa Pilipinas at Macau at sentro ng debosyon at pamamanata sa Mater Dolorosa de la Pietà, ang ika-anim sa pitong hapis ng ating mahal na Inang Maria. Kumusta na po kayo? Laudator Jesus Christus. Purihin po natin ang Panginoong Hesukristo. Ngayon po ay Sabado ng 22 linggo sa atin pong karaniwang panahon. At ang gospel reading po natin, Luke chapter 6, verse 1 hanggang sa verse 5. Alam niyo po yung pagtatangi sa ikapitong araw, seventh day, sanctity of the seventh day. Ito po ay isa sa mga distinctive mark, isa sa mga kakaibang expression ng pananampalataya ng mga Hudyo. Ang tawag po nila dito ay Sabbath, Sabado. Sabbath, nang ibig po sabihin pala ay Shabbat, paghinto. Paghinto sa lahat ng gawain, pamamahinga. At ito po ay bilang pagpaparangal sa Diyos na gumawa ng lahat, kumumpleto ng lahat ng bagay, at siyang nagpapatuloy na magkaroon ng buhay ang lahat ng bagay. Genesis chapter 2, verse 2 to 3. Pero ikalawa, para sa mga Hudyo, ang Sabat din po ay selebrasyon linggo-linggo ng kanilang tipanan bilang bayan ng Diyos, bilang natatanging bayan ng Diyos mula pa ng kapanahunan ni Moises. Exodus chapter 20, 8-11, na makikita rin po natin ang kaugnayan nito sa Nehemiah chapter 9, 13-14. So ito po yung dalawa na dahilan ng Shabbat o Sabbat bilang pagpaparangal sa Diyos na lumikha at patuloy na sumusuporta ng buhay at bilang paggunita sa tipanan ng Diyos sa Israel. Natural, dahil po dito, ang mga mangangaral na mga Hudyo, yung mga rabbi, talagang istrikto ang kanila pong observance ng Sabat. At ipinangaral pa nila na kapag ang Israel ay na-perfect na niya ang Sabat, individually at nationally, na-perfect na ng mga Israelites ang pagdiriwang ng Shabbat. Sabi ng maraming rabbi, ito ang pagkakataon na darating na ang Mesiyas. Oh? So, medyo dito ay wala na naman sa lugar ang Panginoong Yesus na rabbi nga, hindi lang yon, Mesiyas pa, pero iba ang kanyang attitude, iba ang kanyang turo tungkol sa Sabat. No? Ayaw niya na maging tulad lamang ng mga ibang mga ngaral at rabbi na ang Sabat ay talagang
ginawan na ng mga stricto at mapaniil na mga interpretasyon at tradisyon. At ito ngang bagay nito ang background ng atin pong gospel for today. Habang naglalakad sa isang lugar, ang mga disipulo ng Panginoon kasama siya, Sabat nun, nagutom sila. So, anong ginawa ng mga disciples? They picked up grains of wheat. They rubbed them on their hands and they ate them. Huh? Eh, alam niyo po yung mga action na yun. Oh, picking up the wheat, rubbing them with the hands, winnowing, preparing for food. Ay, yan po ay ayaw na ayaw at hindi po ipinapahintulot ng rabbinical practices ng sino mang rabbi sa Israel. Ngayon, ipinoint out po ng Panginoon, ang batas mahalaga, pero ang batas ay nagbibigay din ng espasyo upang maging compassionate, no? Maging kind-hearted. At ibinigay ng Panginoon ang halimbawa sa kapanahunan ng Haring David. Si Haring David ay considered ng mga Hudyo na anointed king. Ngayon, nung siya ay nagutom kasama ang kanyang mga tauhan, ay hinayaan silang kainin ng 12 showbread na nanggaling po sa harap ng Ark of the Covenant na dapat ang kumakain lamang ay ang mga pari ng templo. So, may exemption ang batas, no? At dineclare ng Panginoon, sabi niya, I am the Lord of the Sabbath. Naku eh, sutil din talaga itong si Lord. Kasi alam niyo po, inintensify pa niya, pinaigting pa niya ang issue. Maliban sa issue ng Sabbath, sa pamagitan ng pagsasabi niya na I am the Lord of the Sabbath, number one, clinic-claim ng Panginoon na siya ang anointed one. Ha? Higit pa kay David, siya ang anointed one, siya ang Mesiyas. At higit pa dyan, na siya ay Lord, ibig sabihin, siya ay Diyos kasama ng Ama na pinaglalaanan ng Sabat. Ayan. So mga kapatid, dito natin makikita yung talagang iringan ano ng mga Pariseo laban sa Panginoon, no? Itong isyung ito ng kanilang talagang prinoprotektahan na tradisyon ng Sabat. Ang punto ng ating pong pagbasa, ang batas at ang mga kaugalian o tradisyon dapat po ay pahalagahan. Tama po yan. Pero huwag din dapat po nating kakalimutan na sa pagpapahalaga ng batas at mga kaugalian, dapat nangunguna ang ating pagsasaalang-alang sa kabutihan ng iba, pangangailangan ng iba. Kasi nga, ang buhay galing sa Diyos. Ang anumang ginagawa natin upang pangalagaan ang buhay ay ayon sa Diyos, parangal din sa Kanya. Kaya kung araw na Linggo, halimbawa, hindi ka makapagsimba, oh, dahil sa ikaw ay frontliner, yan, at naka-duty ka, well, yan po ay isang valido na excuse. Pero gawin mo din kung ano ang kaya mo, no? So, sana po nakapagbigay ng liwanag, direksyon ang atin pong
pagbasa at pag-aaral ng salita ng Diyos sa araw na ito ng Sabado. Paki-like, paki-share, paki-post, paki-repost sa inyo pong timeline, sa timeline ng kaibigan at pamilya, sa timeline ng parokya, sa timeline ng ating mga faith-based communities, itong ating pong lesson for the day. Tayo po'y mag-evangelize, ipakilala po natin ang platform, YouTube channel Domi Guzman, Facebook page, Pagkagising sa Umaga. Ayan, ano? At ating naman pong babatiin sa araw nito ang ilan pang mga online parishioners po natin, mga kaibigan, at gayon din ang mga full-line institutes. Ayan. Pagbati po kay Lourdes Tony Choa and family, Brenda Willie Reyes and family, Nini Abel Licaros and family, kay Chato Dolot, pagbati, belated happy birthday kay Chewy. Ha? At gayon din po, pagbati kay Bai, ang kanyang asawa, at si Ina at Ian Ramos. Binabati rin po natin si Architect Sharon Roberto at ang kanyang buong pamilya, at si Pilain Tan at ang kanyang buong family, ang kanyang nanay na si Melay, at si Jean, si Franz at si Fred. Sa hanay naman po na Instituto Santa Pamilya, ang Pauline Institute para sa mga married couples at yung mga widows and widowers. Yan. Pagbati kina Rino Sione Ramos, Rory Alinea Martin, Aida Montalbo, Virginia Spar, Lolita Sampayan, Neri Serrano, Aida Tio, Marlin Tio, Bernardo at Violeta Pepito, Cynthia Bello, Flor Di Malibot, Dolores Acaya, Ellen Hilario, Ami Batoktoy, Marnol at Arlene Banta, Fanny Kimusing, Edna Jun Kadsawan, Eli Doroteo, Emi Recometa, Joke Ambao, Josepina Telada Bulacan, Marina Guerrero, Susan Gabuya, Marisa Villanueva, Agnes Carlos Hau, Carmela Estrada, Hermy at Christy Santies, Mati Benavides at Ludi Ocampo. Sa grupo pa naman po ng ISF, Instituto Santa Pamilya sa Amerika, pagbati kay Rachel at Troy Quinto. Sa Cebu, si Solomon at Lucci Villaplaza at kanilang mga kasama. ISF Bohol, Ricky at Duyen Solis at mga kasama. ISF Davao, si Dr. Mike at Patria Manalaysay. ISF Bacolod, si Cherry Tan. At gayon din po pagbati sa Association of Pauline Cooperators ng Society of St. Paul sa pangunguna ni Jimmy Ruby Lim. Pagbati na rin po sa mga Sons of St. Paul, mga ex-seminarian dyan sa Iloilo. Aha? Sa pangunguna po ni Father Pals Eliazar, siyempre ang kanila pong spiritual director. At binabati na rin po natin ng Amazing Jesus Warrior. Ha? Kinabibilangan ni Charm Tacorda Sevilla at ang kanyang mga kasamahan. No? So ngayon po italaga po natin ang maghapon to spend the day well, dear sweet Mother Mary. Keep your holy hand upon me, guard my mind, my heart, my senses, that I may never commit sin, sanctify my thoughts, affections, words, and actions, that I may please you and Jesus my God, and reach heaven with you, Jesus and Mary, give me your most holy blessings. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Uy, maraming salamat sa Mater Dei at sa grupo po ng St. Joseph the Worker sa inyo pong pagpapadala ng inyong contribution
para po sa renovation ng simbahan at pagiging benefactors ng ating pong novena, masses at piyesta mass. Mabuhay po kayo. Yung iba naman po, you are still most welcome to be partner dito po sa project na ito. Tumawag lang po sa Paris office o mag-message sa FB Messenger account ng Our Lady of Sorrows that parish. Maraming salamat po sa lahat.